Sige. Guys, kain tayo. Mangantayo pa, Yapo. Busog na. Meron kaming ito, mga leftover. Siyempre, ganyan talaga. Gawa nga ng pauwi na kami. Ako, ilang araw na ako sa karsada eh. Ako rin. Pag madaanan mo yan, bili-bili na lang tayo. Manok, tapos yung giniling ko dyan, pagsama-samahan Ano yan, natin. Indian, ang tawag dyan, Morning! Pasok ka! Oh, Kumusta? nice to meet you. Oh, nice to meet you. Ay, vlog tayo. Andon, kinuha na yung ulam para makapag-almusal tayo. Guys, patay mo muna yung truck mo. Oh, hindi, ganyan lang. Dami ng ganyan. Ang gusto lang, no? Kasasaan ko lang kasi ng kanin eh. Akala ko matagal ka pa, ang bilis mo pala. Pick up ako ng rejection ko yun. Nag-pick up ka ng rejection. Tapos babalik ka na ulit niyan. Oh, Edmond doon. May nahabol pa nga, ikaw lang 22 pa yung ano. Napuyat ka ba? Hindi, nakatulog naman ako. Ako kanina kasi anong oras ka pala natapos? Check-in ako ng ano, alas 2. Nandun si Joshua sa ano niya, inan niya yung... Saan ka galing kuya? Nandito ako kagahapon. Dito na ako natulog. Saan ka galing na biyahe? Galing ako ng Wisconsin. Tapos nag-deliver ako kagahapon dito sa Calgary. Tapos ngayon ang pick up ko. Ay tama-tama, sakto yung makakapag-receive ako. Papunta ko naman ng Vancouver. Pero si Joshua, galing siya ng Vancouver, papunta naman ng Ontario na. Pauwi na siya ng Ontario. Si hi to the vlog. Guys, hello. nakasama kaibigan ng pangalan mo? Don. Oh, yan. Don, from Nueva Ecija. From Nueva Ecija. Ayan. Sabi ko sa kanya, painit mo na yung ulam mo. Sabi ko sa kanya, meron daw siyang ulam eh. Maganda yung bagong truck niya. Kaya ako eh. Kaya nga, sabi Nakita kami yan sa Edmonton eh. Kaso matagal. 2 linggo na ata eh. Pares daw kayong galing sa Ontario? Oo. Matagal ka rin sa Ontario? Oh, 10 years. Tapos nag-relocate ka rito? Oo. Okay. Sa highlights kami, magkaruta kami dati. Midwest. Okay. Pasensya kayo na kayo dito. Ayos na. Luma na itong truck ko eh. Hindi na kaya-aya. Ilang taon na to ah? Ano na, 5 years na nung 15. Buti naabutan mo pala kami. Kasi mamaya magbe-pre-trip na ako. Ito mo, wala na akong oras. Kasi matagal itong kanin. Ano kaya itong ano natin dito? Tulungan natin! Talagang may ano pa to Oh, ah. pag i-anuin pa. Tingnan ko. Huwag ka mamaya matumba yung ano. Oh, painit mo na dyan. Okay. Baka bagong huli pa to ah. Bagong huli. Hulka. Oh, pag sirisiran na, matagal pa yung kanin. Wala ko. Pag sirisiran na lang natin yung ano meron dito sa ano kasi matagal na tayong lumabas eh. Paubos na yung ano natin eh. Baon ba? Islang. Kamusta ang biyahe dyan? Sa'yo ano, Don? Don. Don. City drive ko ya. Okay. Ayos lang. So paminsan-minsan lang yun dito mo? Yung sa... Pag may rejection. Lagay natin yung camera dito para meron tayong remembrance. Okay lang siya? Okay na ba? Sige, lagay natin. Remembrance tayong vlog natin. Alright. Ano, pagkatapos ito ko yung stars, saan biyahe mo? Vancouver na? Oh, pipick up ako mga bandang ano yun, tayo. Mas malakas yata yun eh, transfer mo na lang doon. Alin? Uubusan ako doon yan. Alin? Itong kanin ko.
Ah, sa sakyan? Oo, sa truck mas malakas yung ano mo eh. Kanina pa ako painit ng painit eh. Ay, paandar ng truck ko eh. O, saksak mo lang tapos pindutin mo yung ano daw. Okay. Ayos yung bagong kanina. Oh! Balbo niya. Doon na lang kaya tayo. Para makita natin yung bulbo niya. Pwede naman. Tara, tara. Doon na lang. Diyan na lang tayo! Sige, kunin ko tong ano. Kunin ko tong ano. Doon na lang tayo. Guys, punta kami doon sa ano. Mga Pilipino din po. Mga Pilipino. Pag-join sila sa atin. Diyos! Diyan na lang tayo para makita yung ano. Kunin ko lang yung ating ano, upuan. Alright guys, yan. Dito tayo kay Diyos sa truck niya. Okay. Diyos, oh, giniling ito. Ang ulam natin. Dagdag natin sa ulam. Pinagigit mo na? Ito, mamaya, ano, kapag kaluto na yung kanin natin. Meron tumawag yata. Six niya. Ito camera mo pala, GoPro. Oh, GoPro rin ka. Hindi pala yung may camera ka pala dyan, GoPro pala. Ano yan sa'yo? Anong GoPro yan? 13 to. May bago yatang GoPro ngayon. Ito yung bago. Yan yung sa'yo, bago na yan. Bago ata to. Ito yung kakabili ko lang. Oh, malaglag. Ah, hindi GoPro yan. Ano yan? DJI. Oh, okay. Maganda ba? Oo, maliwanag pagka ano, gabi. Oh, ganda naman nito. Naka-GoPro ako dati kaso pinasauli ko kay Minis. Action 5 Pro. Shorts ko nga ito. Ang ganda po ng ano niya, oh. Plum niya, oh. Ayos. Pinasauli ko kay Mrs. yung GoPro kasi madilim pag gabi. Ay, madilim. Okay. Baka sa settings. Hindi, talagang yun yung nakita ko sa comparison. Ah, okay. Napanood mo rin. Ah, okay. Kaya kapag magano ako, may view. Automatic yan na ano, na nakakonek sa cellphone ko. May kausap siya. Si Don. Oh, dispatch. Spots? Sabi mo na? May 30 minutes pa na ako. Baka may kanin ka na dyan na ano para makakaano to. Magsasaing pa lang. Oo. Magsasaing pa lang sana Oo. din ako eh. Oh, hindi namin kasi akalain eh. Lagay dito yung camera natin. Kita-kita tayo. Ay, naku. At least may baba nakita tayo. May table ka ba kuya? Yung upuan? Ah, paano yung O, kunin ko yung upuan. Yun na lang kasi pag lagyan natin ng ulam. Pilipino yun. Ano pre? Saan ano mo? Tawag doon ko? Pagkatapos ito, balikan na ng Edmonton? Oh, hindi pupunta pa ako sa ano, Pasko. Ah, doon ka bebe ka? Sa Paleta. Puno pa ako eh. Ano na? Puno. Oh. Paano yun pre? Ikaw yung nagkakarga? Hindi. Yung ano, Ah, Storage. nagbabantay ka doon sa loob. oh, storage. Tagal ko na dito sa kalsada Madali kasi ako ng 2 days Ilang araw ka na? Ano na? Ano ba ngayon? Martes? Pang 9 days ko na. Tapos pa uwi, ilang days? Mga 4 days? 4 days. Pero piling ko kaya ko 3 araw to eh. Sagad mo. Sagad ko. Magbabago nga lang yung shift mo. Ha? Magbabago nga lang. Ay, kami na kahit maaga ano, 36 hours din na. Mag-umpisa ka ng alauna. Ah, Walang, Alauna. madaling araw. alright guys. Rock and roll na kami dito. Ayan, ano to, sa mga kanin mamaya. Ay, hindi. Kanin tapos. Pwede ba natin itaas to, Diyos? Okay, ayan sa gilid. May pindutin mo pa ganun. Ito? Hindi to yung full size eh. Ito yung prelit ng Prints niya? Oo, yung Nakita ko na to doon sa guys, nakita niyo na sa kagabi ito yung ano na ito. Ito mali. Isa ka lang naman ah. Oh, parehas lang din naman yung sa akin din yung kaluwag. Higaan niya. Nanood ako kagabi eh. Ng vlog ni Kuya eh. Isang Pilipin. Ay, di magkasama niya kasi yan guys, sa mga
Sa mga nagsasabing i-delete ko daw yung huli kong video, yan i-delete ko na kasi kausap ko yung isang kababayan natin Pilipino. May nagkaroon ng problema. Although kung napanood nyo yung video na yon, sa simula pa lang, tinanong ko naman yung kababayan natin Pilipino kung gusto niyang i-publish natin. Pinablis ko lang. Ngayon, nung tinawagan ako ganyan ng umaga, sabi niya, kuya, delete mo yung video kasi wala naman akong problema sa company. Ayun, dinilit ko na. Hindi nyo na makikita dyan yung video niyan. Delete na. Para na rin magkaroon tayo ng peace. Yes. Si kabayan doon, dumaan lang talaga ito kasi meron siyang delivery. Punta ka na. Costco saka Duset. Duset tracking. Kuya. Yan, sige. Yan, kumuha na lang mamaya na yung kanin kung makakain man yan. Lagyan ko kayo ng kanin. Pakainin mo na muna tong ating bisita rito. Tayo pa, mamaya pa siya. Aalis siya. Lugo na yan. Aalis na kasi siya eh. Pero kahit pa paano. Kala ko sa Edmonton magre-reset. Sino ako? Wala. Hindi tawag ka dito. Walang eh. Oo, matagal pa yan. Okay na ba? Baka mamaya na. Sige. Guys, kain tayo. Mga tayo pa, yapo. Yes! Mayroon kaming mga leftover. Siyempre, ganyan talaga. Gawa nga ng pauwi na kami. Ako, ilang araw na ako sa karsada eh. Ako rin. Pag madaanan mo yan, bili-bili na lang tayo. Yan. Manok, tapos yung giniling ko dyan, pagsama-samahan Pero yan, Indian ang tawag dyan. Nakalimutan ko ng tawag na flavor na yan eh. Halal. Oo, pero tawag ba? Nakalimutan ko yung flavor. Ito kaya? Kumuha ka na Basta lang. yan na yan. Yun na yun. May plastic ka ba dyan? Plastic na. Meron akong plastic na doon sa plastic pagkain para kamay-kamay natin. Ano ba? Ito. Gloves spray lang. Gloves. Yun, dinurdurin mo ba yan? Ang pabotol yan Narinig naman yung serving spoon. Guys, kain tayo, yan. Pasensya na kayo dito sa munti naming salo-salo ng mga Kagayan. dito na. Kamayin ko na. Gama, lakay. Pusin natin yan. Okay. Guys, kain tayo. Jamming namin dito sa loob ng Para ka lang nagka-camping. Kain po. Ito serving spoon. Mga kabayan din no. Yan guys, kain ha. Shoutout ko pre, kababayan mo. Simplihan natin. Shoutout mo na. Simplihan lang natin yung yung vlog natin ngayon. Ito kuya, akin na yung suka. Sarap na suka, promise. Hindi. Ha? Pwede ilang araw ka pa kuya Nestor sa daanan? Dapat may bigay silang dot sa akin. Sige lang. Larga lang. Gawin na siyempre. Naghahabol eh. Wala si Batman. Naghahabol pang bahay ng truck guys. May nasa ka na mag-gayo. Saka na mag-day off. Oo. Ngayon, wala mo nang bakasyon eh. Sa summer na lang bakasyon eh. Nagagawi ka din ng Edmonton ba? Madalas din ako doon pagka meron kaming load doon. Sa ngayon hindi. California gusto ko mapuntahan. Yan na lang hindi ko napupunta. Tsaka Texas. Puntahan ko na Ganda lang. boy. Ha? Ito kuya, ano tip natin? Di ba kakano mo lang pre? Kakaalis mo lang dun sa company mo? Team yan Yung long ball? na triangle. Arizona. Sabi ng feeling ko kuya. Ano to? Luto nyo? Oh, ni O binili misis. mo?
Misis, tagaluto ng mga ano. Hindi hawak ko. Kalat. Magkalat pa tayo dyan sa floor. Okay. Guys, kain tayo. Simple lang yung pagkain namin dito. Kanin, Ulam. ulam. Ialis na kayo ngayon. Ako. Mga launa ka pa kayo na store, diba? Oh, pero pupunta na ako doon baka sakaling Makakargahan na maaga. Oo. Tapos puntang Vancouver. May flavor yung manok, no? Sarap. Pang ano yan? Indian? Sa fresh ko po binili. Sarap. Matagal ka na rito sa Canada? 13 years po. 13 years na. Sika, ikaw? 6 years na rin. Oh. Ako mula 2013 naman kami. Direkta kayo sa Canada? O galing ka sa ano? PR lang po. Sponsor ng magulang. Ah, okay. Good. Mas Mahal, na. mahal ka pa na po eh. Dapat hindi, dapat. Diyos, ikabil mo pa daw ito. Binili. Dapat. Ayat, timangan siya. Medyo manok na eh. Protein. Protein, no? Gusto rara. Sakto sa gym mo yan. Ha? Sakto sa gym Tingin mo. ako dyan, mayroong dumbbell. Kaya Lester, nag-gym ka pa rin. Oo, Sa buhat, buhat kanin. buhat kanin lang ako. Pag walang magawa. Buhat kanin lang. Pag nagbuhat, tapos kain ulit. Ganun yun eh, di ba? Kaya ibig sabihin nun, buhat kanin. Okay ka pa rin. Kasi minsan kapag kapagod ka na, nakakatamad din eh. Oo. Hindi naman ako lagi-lagi nagbubuhat pagka yung may time lang May talaga. time lang talaga, Oo. no? Pag naisipan mo. Katulad kan, di ba, mahabang oras ko kagapon yun, nagbuhat ako. Pinilaan ako ng miss ko, hindi pa ako, hanggang ngayon, hindi ko pa nagagamit eh. Ah. Jumping rope. Oo. Calorie, jumping rope, nana. Napit ah. Tumakbo siya. Alin? Kanin? Hindi ka malik. Lapit lang po. 4 kilometers lang yun. Ayan, boss ka naman doon eh. Wala oras naman. Tapos ka na yan. Masarap pala itong ano? Kung Tapos ka na ba? Sarap pala itong brown rice. Mag-brown rice na nga lang din ako. Oo, doon yung video. Hindi masyado sa mabilis matunaw kasi yung wet rice. Ito, masarap kasi matigas-tigas eh. Kasi gusto ko kanin, yung hindi yung basa. Oo. Brown rice lang. Nin, tapos na kayo. Nin, ubusin nyo yun oh. Papakin nyo. Kain ka pa pre. Ikaw kayo sir, ilang taong ka na nag-drive? Mula nung 2000 kuha ko yung lisensya ko 2016
17 yata yun, hindi ako nagkakamali. Cisco pa ako. Hanggang ngayon, oo. Cisco ako. City drive yun, no? Yung ano yun, yung nagbubuhat ka. 2 years, oo. Yung nagtutulak kami ng mga wheeler, ganyan. May mga trolley ata yun. Truly. Ano namang ano doon kuya? Kasi isa rin yan ang gusto kong applyan eh. Kasi medyo okay yung starting delivery, balik 36 per hour. Ano namang ano doon kuya? Yung experience ng time yan. Malamig. Madaling araw magsisimula sa Cisco eh. Malalo pag winter, no? Madaling araw kasi nga sarado pa yung mga dideliveran mong mga muroon pagkain, mga subway, ganyan. Sarado pa para hindi ka interfere din sa mga araw. Yun, pag-deliver, pag madami. Pero mahirap din. Mahirap. Oo, kasi siyempre magtutulak ka eh. Ng wheeler eh. Kakarga mo. Bababa ka sa rampa ng ng truck. Saan tayo? Saan? Kasi Lechong pula. kabayan. Lechong pula. Sarap. Baka malit ka na. Tapos kailan din pre? Linggo. Linggo lang. Dumating kasi ako dito. Wala rin ako pag Edmonton din ako magre-reset. Wala rin kasi yung ninong ko may pasok din ng Monday. Nung dumating ako Sunday ng gabi. Eh wala rin. Sabi ko dito na ako, dumiretso na ako ng Calgary. Sa nakabahala ako. Maganda ka sa ating weather. Maganda ka ng sasakyan. Likod ko rin. Di ba nagbabalik ka lumipat dito? Relocate? Kanya. Namin sa Edmonton. Either Edmonton or Leduc. Sa airport. Okay. Oo. Sa Ontario rin to kuya. Nakalipat lang yun. Ilang taon na kayo din ba? 2 years? 2 years. 2 years. Nakalipat lang din nila. Mas maganda ba buhay dito? Kasi sa Ontario, galing Ontario eh. Expenses wise, mas mura. Okay. So, mas mura yung expenses. Ito ba yung Saka insurance lang, malaki. ng bahay? Hindi, nagsasakyan. So, Ano yun? Ang laki factor na nun. No? 300 yun. 125. ng car insurance, no? Full coverage pa yun. Pag nag-one way ka, mas mura pa. So dito ma-afford mo. Kung nga rin may plano ka mag-owner operator, Baka hindi ka mo mapagastos dito ng ng madami kasi walang masyadong pupunta. Masyado. meron man, pag una yung mga van, gano'n. Yung van, yung Vancouver, yan lang naman sa umpisa naman eh. Minsan lang naman. Ang pinaka-isang maganda dito, yung kumuha ka ng cottage, yung parang ganun sa inyo kaya ano yun sa inyo, binayaran mo yun o rent lang yun? Lupa? Oo. Binili namin doon. Binili nyo mismo yun? Binili ko yan. Binili. 2 unit. Kasi sa Ontario, yung mga kilala kong mga truck driver dun kuya, Mahal siguro doon. sa Ontario, yung mga kilala kong mga truck driver dun, nire-rentahan lang nila yung spot. Pero I think 4,000, 3,000, 4,000 A month? a year. a year, okay. Hindi sa amin doon, ano yun, small town sa Manitoba yun. Pagkano? Hindi pa dinidevelop. Nung araw yun, kasi kinuha namin yata yun, hindi ako nagkakamali, 2022. Eh, ako lang namin nung dati, 25 lang, yung 2 unit. 25,000. Oo, 2 unit. Ngayon, ano na, nasa 45,000 na yun. Nung natanong ko yung namin doon, nagbenta sa amin. Tapos napalagyan pa namin ng ano yun eh. Napalagyan pa namin ng culvert, yung daanan ng, yung ano pa. Alin kayo, papatayuan mo ng ano doon? Bahay. Bala nga.
araw. Pero sa ngayon, tambayan muna ng Andun yung RB mo. RB, nandun. 24/7. Sa RB mo, magkano kuha mo doon? Po, bago yun eh. Kaya ang monthly ko doon, nasa 461 monthly doon eh. 1A. Parang sasakyan din ang price nun. Sa Ilang taon? 46. Parang style mortgage, after 5 years, magre-renew ulit eh. Oo, kapag ka RB na ganun. So matagal pa rin Mag-iiba din yung interest niya. Oo, mag-iiba rin ng interest. Pero kung may pera ka, bayaran mo bago mag-renew, okay na yun. May pera pa eh. Malaman na lang siguro. Para lang sa mga bata rin. Yun lang naman buhay dito sa Canada eh. Kailangan may mga ganyan ka, may RV, may boat, pagka may lake na malapit, di ba? O yan. Kasi puro ka lang din trabaho. Para sa akin, kung puro ka trabaho dito, parang nasasayang mo yung buhay yun. Kumbaga sa ano, Eh. sa mga nasa Paminsan-minsan. Pilipinas, nakikita nyo, katulad ng mga truck driver dito, siyempre lagi kaming, yung mga lunghol siyempre lagi kaming wala. Pag uwi ng bahay, mga 2 to 3 weeks ka sa karsada, pag uwi mo sa bahay, at least kahit paano, may lalabas ka ng family mo, Yeah. enjoy. Oh, yun. Tapos labas ka ulit. Oh, malungkot din ang buhay ng isang truck driver dito kasi nga, yun nga, malayo ka sa family. Ilang linggo Pero wala. ilang linggo wala. Pero mag-enjoy na lang, di ba? Kaya kapag nasa bahay ka, sulitin na. Ikaw na lang hahanap ng income mo dito, kung paano ka mag-enjoy. Oo. Katulad ko, katulad niya, nagtatrabaho sa trucking, kahit paano may nitatabi, kung gusto mong bumili ng mga ganyang bagay. Ayan, maliit na property, tambayan ng RV mo. Mas okay na yun kasi kaysa magrenta ka, At least, tumataas. Investment. Naging investment din. Real estate investment. Meron Hindi nang ano ko pag lumipad kami dito, kuha ko ng ganyan. Spot lang. Alright guys, yan, magpapaalam na si kabayan natin. Oo, si kabayan natin doon. Nag-uusap kami doon sa loob, medyo na lobat yung aking GoPro, pero yun nga sasabi, enjoy lang ang buhay natin. At yun, nakatambay kami dito ngayon Buddy Joss. Habang inaantay yung oras ng driving, yan, kumain lang kami sa loob ng truck. Yan, enjoy lang, ganda ng unit niya. Ito rin yung truck ni Don Freightliner. Magdi-deliver pa siya mamaya Sunfresh Farm. Yes! Oh, sige. Paalam ka. Paalam na, oh, sige. Magdi-deliver ka pa, oh, sige. Okay guys, magpapaalam na rin kami. Salamat sa panonood nyo. At next time, ingat ka, brother, so paano, magpaalam na rin tayo. Oo, malapit na. Opo. Ano na din ako. Magpe-pre trip ka na rin. Magpe-pre trip na rin ako, guys. Oh, Kaya okay. next time. Till next time. Okay. Guys, thank you for watching. Ingat kayo. I love you all. Peace out. Bye-bye. Lakai Tracker.